Hi everyone! Welcome back to the channel. So medyo matagal tayong hindi nakagawa ng video kasi sa iba na tayo masyado nagpo-focus. Pero if bago lang kayo dito, I am Chubby 2K nga pala. So in this channel, we will be talking about things regarding sa stock market. So today is July 21, 2025. So Monday ngayon, and as you all know, sobrang maulan ngayon, guys. Grabe. Grabe sa labas. Parang may bagyo pa rin, no? Pero grabe, wala na daw bagyo. Pero grabe yung ulan sa labas. Grabe yung baha. Maraming lugar yung mga binabaha at maraming tao ang mga stranded. Pero kahit ganito ang panahon, um, life goes on and so does our investing journey. Kaya tuloy tayo sa ating stock review for today. And for today, ang ating re-reviewin ay ito, kitang-kita niyo naman. We're looking at PX or si Philex Mining Corporation. So, whether you're a seasonal investor or kakasimula mo lang, you're in the right place. So, game, tara, tuloy na natin tong stock review na to. So, ito pala si PX is currently trading at 5.79 pesos per share. Tapos, review lang muna natin yung basic dito sa, sa kanyang info. Tapos, ang kanyang trades is nasa 660. So, as you can see dito, makikita naman natin na very liquid naman ito. Tapos, yung dividend yield niya is 0.35 lang percent. So, hindi mo siya pwedeng i-compare sa mga company, sa ibang mining company like OGP and SEC. Pero may net foreign buying siya. Tapos medyo, mamaya tingnan natin yung chart na to ng medyo malalim. So, unahin natin yung Siyempre, bago tayo mag-start dito, magbigay muna tayo ng konting background dito kay PX. So, gold or copper, saan nga ba nanggagaling yung kita ni yung net income or kita ni PX? So, i-breakdown natin yan. So, mamaya abangan nyo. So, with PX, trading around 5.79. Tapos yung ipipeg natin dito is dalawa. Actually, tatlo siya, pero sa dalawa lang tayo magpo-focus. Gold is trading at, ito binuksan ko na, gold is trading at around, daming ads. At, so, gold is trading at very high. So, nagtitrade siya ngayon sa around 3,300 50 or 73 so per ounce. So today, saka sa copper, so ito naman yung sa copper sa around 5.63 dollars per ounce. So mamaya i-breakdown pa natin to lalo, pero bigyan lang natin siya ng konting background. So i-breakdown natin yung kita niya, yung gastos niya, or whether may future pa sa PX stock or kailangan na nating mag-isip-isip kung babaguhin ba natin yung strategy natin kay PX. Actually guys, wala pala akong hawak ng PX kasi nandun ako sa kabila. Nandun ako sa kabilang bahay nito, sa kabilang stock nito, yung OGP and SEC. Yun, dalawa meron ako. Yung dalawa yung mining stock ko. Pero eto, wala ako nito, kaya disclaimer na rin yon. So, dito tayo, balik tayo dito. So syempre, balikan muna natin yung mga previous event, yung mga naalala ko. And syempre, nag-research din ako kahit paano bago tayo mag-start dito. So, balik tayo dito sa around sa area na to. Kasi ito yung pinaka turning point niya dito sa part na to. So, balik tayo. So, around May 2025, actually, nung ano pa nga to April to May, hanggang June nga, PX is absolutely on fire. So, up siya ng 170% from its year-end 2024 level. So, ayan, no? 170%, almost 170% yung inap niya year to date. So, ano nga ba yung mga dahilan? Ano nga ba yung mga hype kung bakit nag-surge yung price ni PX? So, unang-una sa lahat dyan, yung tumaas kasi yung price ni gold. So, mamaya, tignan natin yung ipipeg natin yung gold price dito kay PX. Pangalawa is yung Silangan mine was gaining attention. So mayroon kasing bagong mining site to si PX. So, medyo naging maingay ito.
Tapos yung pangatlo, maraming investors ang matras muna sa mga risky assets. So nagpe-play sila sa mga safer place. Ang priority nila habang magulo ang market. So syempre 'di ba medyo pinipeg nga dito sa kay PX yung price ni gold, kaya ayun. Medyo lumilipat muna dito yung mga tao. Pero nawala na kasi masyado yung sentiment ni gold, kaya medyo humina yung price niya. Mamaya tingnan na natin yung chart nito. So, daan-daan lang muna tayo. Hindi naman tayo masyado nagmamadali. So, first, unahin natin yung gold. So, dito tayo. So, tingnan lang muna natin to. Gold even peak at the price of $3,400. So, around dito yan. Saka ito. So, dalawa yan. So, kahit na copper talaga yung bread and butter ni PX, gold hype carried the stock. So, yun talaga yung pinaka-dahilan. So, balik tayo sa chart. So, ito na. So, technically speaking, bullish ang vibe. Pag tinignan mo dito, medyo bullish yung vibe. Pero may mga warnings and signs na tayo nakita nung May. So, kaya nga sinasabi ko sa inyo, itong part ng May na to is very important kasi technically, yung MA50 niya saka MA220 ito dito sa part na to is nag-cross. So we expect na volatility will be going high. So parang relasyon lang yan. Ang bilis umakyat. Ayun, umakyat ng napakataas. Ang bilis umakyat pero may mga red flags pa rin. So kaya siya bumaba. Pero actually yung ano nito, yung mga panahon na to very goods pa rin. Pero kasi ang mga sinasabi ng mga analyst at that time nung nag-cross na to is buy on dips, lalo na with the Silangan Mine aiming for commercial operations sa first quarter ng 2026. So, based dito, kay Investa ko lang tinignan, yung short-term trend niya is downtrend talaga. Makikita mo naman guys, so, downtrend talaga. Actually, ito yung nag-drawing ako dito ng consolidation niya. Medyo nag-breakdown na talaga siya. Tapos yung trend niya in the medium term is sideways pa rin. Consider pa rin siya as sideways. Pero dapat medyo malawak na yung medium term mo. And yung long term niya, trend for long term is sideways. Also sideways din. So, after nitong June, ito naman yung next news na nangyari kaya nagkandaloko-loko to si PX eh. After ng June, yung nag-cross na yung MAs niya. Ang next na event naman is yung nung dito banda June 2025 naman. Kasi pagdating ng June, si Citi Group Incorporated, a major American multinational investment bank and finance service, naglabas ng balita. Naglabas siya ng balita about sa gold, price ng gold. So, gold might drop below $3,000 by the end of 2025 or early 2026. So, medyo sino-shortcut ko na lang. Binasa ko na to kanina, so sinasummarize ko na lang. Para kasi ang expected niya is, ang expected niya sa price ng gold is, for the first 3 months this year, dapat is nasa, what do you call this? Ang expected price niya is nasa $3,500 per ounce to pababa tayo $3,300 per ounce. Kasi medyo pababa talaga yung forecast dito ni Citi Group. Tapos 6 to 12 months is nasa $3,000 to $2,800. So as you can see naman, hindi naman siya nangyari. Pero wag tayo masyadong umasa. So ito kasabay din yan kasi yung kasabay din yan yung US Fed rates na nag-steady rin siya. Ito naman siya. Sinerge ko na nga yung mga yan eh. Yung US Fed rates din kasi is nasa around 4.25% to 4.5%. So normally bad to for gold kasi mas attractive ang cash. Pero dahil nga sa mga geopolitical tension tulad ng recent event lang yung Israel and Iran conflict. So, yung isama mo na dyan yung Ukraine war. Tapos, isama natin dyan syempre si Trump. Napakakulit. Ang sarap paluin sa puwet. Yung US tariff, di ba? Tapos, yung mga budget issues. So, ito yung mga dahilan. Kaya, gold is still
around at a very high level. Kaya nandiyan lang siya, okay. So, nandiyan lang siya. Ang ganda nga guhitan nito. Ang ganda mag-drawing dito. Kaya yung price ni gold is nasa around $3,350 per ounce pa rin. So, ayun nga. So, based dito, balik tayo kay PX. So, based nga dito sa drawing natin na nilagay natin na channel is nagko-consolidate lang siya nung una dun sa 6 to 7 pesos. So, dito, saka dito. So, pero guys, medyo ingat kayo kasi para sa akin, medyo nagbe-breakdown na siya. So, pag ito hindi na, dito sa support na to, 5.7. Pag ito hindi nag-hold, nako po, medyo malalim yung hukay nito. So, for me, yung momentum nito is medyo neutral. Kaya nga, tapos yung sinabi ko mga kanina, yung short term nito is medyo bearish talaga. Kaya, advice ko dito, or yung, ayoko magbigay ng advice, yung nakikita ko lang is, trail stopping, make sure na meron kayong trail stop. Kasi protect your gains, pero stay open kayo kasi baka tumaas pa to lalo. Depende na lang kasi hindi natin alam, depende kasi talaga yun sa geopolitical events sa atin ngayon. So, reminder lang natin, even though PX has copper and silver, it is treated by many as gold proxy. So, yun nga, pinipeg kasi talaga siya sa gold. So, if the price of gold, pero ito medyo safe naman tayo sa price ng gold. So, if the price of gold drops, bumaba or tumaas, PX could follow. So, as you can see naman dito sa price ni gold is very strong naman siya. So, we expect that sana mag-hold to, no? Ewan ko ba dito? Siguro dahil maulan, no? Kaya medyo bagsak talaga. So, another part dito is yung nakita ko, yung na-research ko rin, yung on a bright side, the Philippine government wants mining to grow from 1% to 10% of GDP. Grabe! Aray ko. Hindi naman aray ko. Wow pala, wow. Kasi that is 10 times the current, diba? That's a major tailwind for companies like PX, especially with Silangan Mine coming online soon. So, ano nga ba yung ibig sabihin nun yung from 1% to 10%? So, the government's goal is to increase the mining share of the economy to 10%. So, 10 times siya. So, that to the current contribution. So, ano ibig sabihin nito? Ang ibig kasi sabihin nito is una, syempre, more supportive policies and regulation for mining companies. So, makakatulong to. Number 2, yung faster approvals of new mining projects. Tapos, number 3, yung mag-i-increase ng investment in the mining-related infrastructure. So, abangan na lang natin to. So, number 4, a push to develop yung mga underutilized mines like yung Silangan, tapos yung Tampangan. Tapos next naman is yung higher export ng mga minerals which could bring in dollar. Kasi kung mapapansin nyo guys, ang taas pa rin talaga ng dollar, no? So, ayun siya. So basically yun yung hindi ako masyado nag-deep dive dun sa info niya. So, magbasa tayo ng konti naman dito. So, ito na siya. So, ito kanina, binasa ko tong financial results ni PX. So, magko-focus lang tayo dito sa review of financial results. So, yung revenues niya, total revenues for the first quarter of 2025 amounting to 2 billion pesos. So, 5% higher than the revenues of 1.9 billion pesos reported in 2024 due to significantly favorable gold price and copper price and higher foreign exchange rates, which average at 57.44 pesos compared to 55.67 pesos. So, almost 2 pesos yung pagitan from last year in 2024. Despite lower, ito naman yung medyo tagilid tayo. Despite lower copper and gold output. After smelting charges, the net revenues amounted to
almost 1.9 billion pesos for the first quarter of 2025 as against to 1.7 billion pesos in the first quarter of 2024. So kung titingnan mo dito, yung revenues talaga, yung net revenues niya is up by at least 9% from the previous quarter. Oo. Tapos punta naman tayo sa may baba. So mamaya ito bi-breakdown natin to yung copper, gold, and silver. Mamaya titingnan natin isa-isa yan. Hinay-hinay lang tayo guys. So punta muna tayo sa net income niya. So ito, core and reported net income. So for the first quarter of 2025, the company reported a core net income and net income of 71 million pesos and 131 million pesos respectively, compared with the core net income of 105 million pesos and net income of 115 million pesos in 2024. So, nakikita natin dito yung net income niya. Dito tayo mag-focus na lang sa net income. Actually, pareha siyang importante, pero so, pasensya na guys. Ang lakas kasi ng ulan eh. Medyo natigil tayo, pero tuloy natin. Yung net income niya is mag-focus tayo sa net income. Net income increased by from 131 million. From 115 million to 131 million. So, that is a 13.8% increase. Tapos, ito naman ang medyo bad news niya. Yung core net income from 105 million to 71 million pesos. So, nag-decrease siya. So, this is mainly due to the rising cost. So, yes, kumikita ang PX, pero makikita natin dito na lumalaki talaga yung gastos niya. So, next natin, punta naman tayo dun sa tatlong key elements ng pinanggagalingan ng net income ni PX. So, saan nga ba talaga nanggagaling yung net income ni PX, 'di ba? So, ang first niya yung pinaka bread and butter niya, yung pinaka bread and butter talaga ni PX. So, although pinipeg natin siya sa gold, pero ang pinaka main talaga na pinanggagalingan ng kanyang income is sa copper. So, basahin lang natin ng konti. Copper production in the first quarter of 2025 slightly decreased to 4.5 million pounds compared with the production of 4.6 million pounds in the first quarter of 2024. Due mainly to the slight decrease in ore grade as well as a slightly lower metal recovery despite higher tonnage. So, dito pala makikita natin na talagang actually dito magandang sign. Kasi yung makababasa natin dito or makikita natin talaga dito na bumababa yung output production ni PX. Pero nabubuhat lang siya ng foreign exchange. So, yun yung pagtaas ng dollar against sa peso. And yung pagtaas talaga ng price ng mga metals. Like for example, itong yung gold, copper, and silver. So, tuloy natin. Realized copper price for the first quarter of 2025 averaged to 4.32 per pound, 8% higher than the realized price of $4 per pound in the first quarter of 2024. So, diyan pa lang makikita natin. Talaga tumas talaga ng 8% yung price ng copper from last year. So ayun nga. Strong copper price and favorable level of forex have remained as a PADCAL's caution against non-attainment of copper production target. So, ito pang isang importante. Copper accounted for 56% of total revenue for the period. So, ibig sabihin, laking part, almost, like pa siyang 50% yung copper, di ba? So, next naman natin is yung, So, makikita talaga natin dito yung slight drop in production by PX sa copper. Pero bawing-bawi talaga siya sa presyo ng pag-angat ng copper price. So, next naman natin is yung gold.
So, basahin natin. Gold production in the first quarter of 2025 was 22% lower at 6,000 ounce compared to 7.8 ounce in the first quarter of 2024. So, actually, dyan pala makikita mo na bumababa talaga yung production ni PX saka mga metals niya, no? So, 18% decrease in ore grade and 5% decrease in metal recovery despite higher tonnage. Ano ba to? Puro decrease, no? Ano ba naman to? So, hindi pala masyado maganda ang kung dito lang, hindi pa tayo tapos tingnan lahat, pero as we can see here, hindi masyado maganda yung performance ni PX regarding sa production ng copper and gold. So, hindi ko alam, hindi ko pa nababasa yung sa silver, pero tingnan natin mamaya. Gold gold price average to $2,587 per ounce, 26% higher than the 2,000. Oh my god, grabe pala talaga tinaas ng price ng gold, no? So, 26% higher siya sa $2,061 per ounce gold price realized in the first quarter of 2024. So, the strong gold price and forex partially offset the impact of lower metal production, resulting to gold revenues of 862 million pesos. So, slightly lower compared with the 870 million in the first quarter of 2024. So, ito pa yung isang importante. Gold represent 43% of total revenues for the first quarter of 2025. So, ayun. Production cost is down. Ito talaga yung pinaka-importante. So, yung pasensya na ulit guys ha. Medyo, yung ulan kasi talaga ang lakas eh. Nadidistract ako eh, no? Pasensya na. So, yun nga dito tayo. So, as we can see nga, dito sa gold is, ang pinaka-highlight talaga dito is yung down talaga. Yung production ng gold is down by 22%. Pero nabuhat siya ng presyo ng gold kasi 26% higher from previous year. Tapos nakatulong pa dito yung forex. So, yung pagkakatanda ko sa binasa natin, 2 pesos yung tinaas ng forex from 55 to 57. So, and lastly, silver. Revenues from silvers made up remaining the 1%. So, 1% lang pala to. 1% of total company's total revenue and amounted to 20 million pesos for the first quarter of 2025. Dito ka pa bumawi, no? Aray ko. 37% higher than the 15 million pesos in the first quarter of 2024. Mainly from higher metal price and forex. Tignan mo, hindi na masyado na-explain eh, no? So, para ka lang nagkape, no? 1% of revenue. Better than nothing, right? So, hindi na tayo mag-ano doon. Hindi na tayo magreklamo. At least meron, no? So, ang next naman natin is yung production cost. So, dito, ang dami nito, ang haba nito, pero basically, the company's total operating cost and expense, or OPEX, which includes production costs, excise tax and royalties, depletion, amortization, and depreciation, and general and administrative expense slightly increased by 7% to 1.7 billion pesos for the first quarter of 2025 from 1.6 billion pesos in the first quarter of 2026. So, makikita natin dito na kahit tumataas ang presyo ng gold and copper, napupunta pa rin talaga sa gastos. Kasi masakit man, pero totoo, tumataas yung expense talaga ni PX, no? So, ayun nga. So, dito na explain natin yung revenue, expense, and yung net income niya. So,
ano ba yung conclusion natin, yung final thoughts natin dito? So, what's the play here? So, ito yung mga key points natin dito. Gold is still very high, but medyo reflected siya sa but may risk siya na price yung correction sa price ni gold. So, meaning to say, depende talaga sa pagtaas at pagbaba ng price ni gold. So, pangalawang takeaway natin dito, PX, yun sa charting natin, PX had a monster rally. Tapos ngayon, sa mga panahon ngayon, nasa cool down mode na siya. So, in a short term period, yung short term trend niya is pababa talaga. So, downtrend yung kanyang short term, pero yung medium and long term niya is medyo sideways. So, kung meron kayo nito, trail stop is a good idea. So, for mga long term, kung meron kayo nito, for long term holders, it is still promising, lalo na with yung silangan and government support. Yung silangan is sa first quarter ng 2026 and yung government support from 1% to 10% yung tinatarget nila maging part ng at kanilang GDP. So, if you're holding PX, protect gains. So, di ko sinasabing magbenta kayo, bumili o mag-hold. So, if you're not in, maybe wait for pullbacks if gold sentiment is nandyan pa. So, if you enjoy this video, don't forget to give it a like, mag-subscribe na rin kayo, and turn on yung notification bell para wala kayong ma-miss na update. Kung meron kayong mga additional na tanong or kung may gusto kayong mga stocks na ipa-review, mag-drop down lang kayo dyan sa, mag-comment lang kayo dyan sa comment section below. And as always, happy investing. And I'll see you sa next video. Sorry guys, minsan na lang talaga ako nakagawa ng video kasi medyo naging busy na tayo. So, ayun. Thank you sa lahat. So, see you.